May tatlong klase ng mayayamang tao dito sa mundo. Ang dahilan kung bakit madami sa atin ang nako-confuse or subconsciously nire ang possibility ng yumaman ay dahil iniisip natin na isang klase lang ang mayayaman. No, there are three. At sa video na to, malalaman mo ang tatlong klase ng mayayaman para ma-assess mo din ang sarili mo kung saan ka bang klase mabibilang. Nalaman ko to sa paborito kong financial and spiritual mentor na si Brother Bo Sanchez. Ito ang pinakapaborito ko sa lahat ng naituro niya. Dahil dito nagumpisa ang pagbabago sa buhay ko. Kaya naman, gusto kong ishare to sa iyo ngayon. Ang unang klase ng mayayaman na tao ay ang mga filthy rich. Ang mga filthy rich ay ang klase ng mayayaman na nasa isip ng karamihan ng mga tao. Sila yung mga taong walang iniisip kundi magparami lang ng pera nila. In other words, sila ay mga greedy, masasamang ugali. Wala silang pakialam kung makatapak man sila ng ibang tao, basta lang kumita sila ng maraming pera. For many years, yan ang paniniwala ko sa mga mayayaman. Akala ko lahat filthy rich. Gusto ko talagang umasenso, gusto kong umaman, at nahahati ang loob ko sa pagiging godly, selfless, kind, pero mananatiling mahirap, or maging selfish, greedy, cruel, pero yayaman. Kapag sinasabi ng mga tao na money does not buy happiness, ito ay dahil ang iniisip nila ay mga filthy rich. Dahil ang mga filthy rich na tao ay hindi masaya. Agree ka ba? Paano ka magiging masaya kung sakim ka at sarili mo lang iniisip mo? Hindi ka magiging masaya. You are miserable, di ba? May ilan akong kilala ng mga filthy rich na tao. And yes, hindi sila masaya. Totoo naman, money does not buy happiness. Napanood mo na ba yung movie na The Lord of the Rings? It's a great movie. Medyo mahaba lang. Three hours long per movie. Merong isang interesting character na lumabas sa lahat ng tatlong movies na yon. Ang pangalan niya ay Gollum. Ang pangit niya, di ba? Nakakatakot, nakakainis, gusto mong tirisin, apakan na parang ipis. Pero di ba, sa story, hindi naman siya monster nung umpisa. Normal naman siya. Good looking na habit. But one day, he found a ring. And yung ring na yon ay so powerful, he became so attached to it. Pagsuot niya ng ring, it consumed him. At nagpatuloy yung obsession na na towards that ring. Wala na siyang ibang iniisip kundi yung ring lang na yun. Hindi na siya natutulog, hindi kumakain, hanggang naging monster na siya. The ring destroyed him. Ang mga filthy rich na tao ay exactly like Gollum. Nakonsume ka na ng yaman mo at wala kang ibang iniisip kundi yung yaman mo, mga ari-arian, mga pera, and it destroys you. Hindi mo pag-aari ang pera, ang pera ang nagmamay-ari sa'yo. Gusto mo bang maging filthy rich? Gusto mo bang maging kamukha ni Gollum? Money does not buy happiness. Yes, pero maraming tao ang may false conclusion na since hindi naman mabibili ng pera ang happiness, kaya wag mo nang tangkaing yumaman kasi hindi ka naman magiging masaya. May nag-advise din ba ng ganyan sa'yo nung bata ka? Wag mo nang paniwalaan yan dahil there is no logic at mamaya malalaman mo kung bakit. Ang second type of rich people naman ay ang mga guilty rich. Ang mga guilty rich ay usually mga church-going na tao, religious, kind, mga madasali na tao, kasi sila ang mga susceptible to becoming guilty rich. There is this woman na sobrang unhappy. She said to her friend na dapat masaya siya pero hindi. So her friend asked her, bakit naman? Well, I'm earning a lot of money, explain niya. You know, my salary now is three times more than my previous job. And when I joined this company, binigyan pa nila ako ng fat, fat bonus. And I should be happy, pero I'm not. I'm miserable and I don't know why I feel this way. Medyo naguluhan yung friend niya, kaya he asked some questions. How's your marriage? How's your spiritual life? How's this? How's that? Everything was going fine. Then finally, nakaisip ng magandang tanong ang kaibigan niya. He asked, Comfortable ka ba na kumita ng maraming pera? At first, she said, Um, yeah. Pero the tone of her voice is not convincing. So her friend kept on digging and digging. Then it came out. Nung bata pa siya, her parents taught her na money is bad. At talking about money was bad. Thinking about money was bad. Masamang pag-usapan ng pera sa harap ng hapagkainan. It was bad asking magkano kikitain natin dito. Ang salitang profit ay bad word. At most of all, rich people were bad people. Pinalaki siya sa ganung thinking. Kaya naman as an adult, and she was earning a lot of money, merong guilt inside. Kumikita siya ng sobra-sobrang pera. That's how she felt, and she feels guilty about it. May mga guilty rich na tao, and I believe the main reason why ay dahil hindi nila alam na may third type of rich people. Ang third kind of rich people kasi ay ang mga truly rich. Bumalik tayo sa money does not buy happiness. Kaya ako nasabi kang ina na walang logic ang ganitong thinking is because, yes, money doesn't buy happiness. Pero kaibigan, sino ba nagsabi sa atin na God designed money to buy happiness? No, hindi ginawa ni God ang pera to buy happiness. God designed money to buy helpfulness. Alam mo kasi, hindi ka naman magiging masaya by pursuing happiness magiging masaya ka in an oblique way or yung tinatawag na principle of obliquity. Hindi ka magiging masaya by pursuing happiness. You become happy by serving and loving and caring and forgetting yourself and contributing your efforts and money para tulungan yung mga tao na hindi ka naman kayang bayaran. Then boom, you're happy. May nabasa akong story ng isang mayaman na tao na medyo bored despite all the successes and money na dumadating sa kanya. One day, isa sa mga business trips niya ay na-cancel. May isang mayaman siyang kaibigan na in siyang pumunta ng Africa for a missionary work. And since na-cancel yung business trip niya, he decided to come. The mission was magbibigay sila ng wheelchairs for disabled kids. And sinabi niya The very first kid na nilagay niya sa wheelchair won't let go of his leg. Kasi this kid was crying while saying, "Thank you, thank you, thank you so much" sa kanya. He said he felt pure joy for the first time in his life. Now, he is devoting a big part of his wealth sa missionary works, especially para sa mga disabled kids. He became a truly rich Money was designed by God hindi para pasayahin ka. Money was designed by God so that you can help more. At sa process sa pagtulong sa mga tao, that's when you become happy. Kaya naman to become truly rich is to receive the blessing of God so that you can help. Sino 'yung mga tutulungan mo? First, your family. Then as God prospers you, tulungan mo naman 'yung iyong bigger family, katulad ng paborito mong charity or your spiritual community help as much people as you can possibly help. Uy, pakipitik mo naman yung like button kung nagugustuhan mo yung video na to. Salamat. Naniniwala ako na God doesn't mind na maging mayaman ka. But on one condition. Ang condition ay you'd be rich on the inside first bago ka maging rich on the outside. Dahil kung ikaw ay rich on the inside, then you can handle the money that will come in. Pero kung hindi ka rich on the inside, the money that will come in may destroy you. Ngayong alam mo na na may tatlong klase pala ng mayayaman sa mundo, anong pipiliin mo? Kailangan-kailangan ng mundo natin ngayon ang mga mayayaman na good people. Imagine kung gaano kaganda ang magiging mundo natin if good people like you will become rich. Dahil kapag madaming good people ang yumaman, then God can use that money for His purpose. Kaya mag-strive ka na to be truly rich. At para makapag-umpisa ka ng padamihin ng pera mo ngayon, kahit konti pa yan, may paraan para epektibo mo yung mapadami. Malalaman mo naman yon sa video na to. Peace out!